Hello. Good morning, guys. Hi, good morning. Wakey na tayo para sa ating pamilya, yung mga maagang gumigising dyan. Kumusta po ang inyong magdamag? Masarap po ba ang tulog? Mukhang, mukhang malinsangan po magdamag. O yan, tayo po ay magtinda-tinda na. Pasok mga suki, sana makarami tayo ng benta today. Medyo matumal ng konti. Busy na yung kalsada, marami nang tumadaan sa kalsada. Doon. Anyway guys, have a blessed Wednesday today. Ingat-ingat po tayo sa mga pumapasok sa trabaho, yung mga pumapasok sa school. Ingat-ingat po. At humingi tayo ng gabay at patnubay sa ating mahal na Panginoong Hesukristo. Anyway guys, thank you again. Good morning. This is just a short video, a good morning video. Good morning Wednesday. Okay na, bangon na po tayo para sa ekonomiya. Okay guys, thank you again. Magiging busy na naman yung araw natin. Bye!